Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng EdTech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICT's Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on ebook or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the ETUlay free online tutorial and mobile ETUlay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICT's EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Ako nga po muli, si Tutor Chadi, ang inyong science buddy mula sa Alternative Learning System, Learning Strand number 2 ng ating programa. Ako po ay nabibilang sa aming Schools Division Office, Parañaque City. Tara na't samahan niyo po ako sa isang panibagong session ng ating pag-aaral mula po sa programa ng Alternative Learning Systems. Okay? Bago ko po simulan ang araw na ito, nais ko muna kayong kamustahin. Kamusta na po ba kayo? Na-miss niyo po ba ang aming live session dito sa ETUlay? For sure, kayo po ay isa sa mga estudyante, viewers, and our learners na na-miss ang session namin dito sa Alternative Learning System ETUlay sessions. So bago ko po muna ipagpatuloy ang aking pakikipagkamustahan, nais ko muna pong pasalamatan ang ating pamunuan po mula sa DepEd EdTech Unit at maging pong DepEd ETUlay sa pangunguna po ng aming ALS program head po na si Sir Ariel de los Santos. Magandang gabi po sa inyo at binabati ko rin po ang lahat po ng ating manonood all over the Philippines po, lahat po ng ating mga ALS learners, viewers, and student at maging ang mga kaguruan po sa buong Pilipinas. Naway sana po habang tayo po ay naka-session right now ay ma-share nyo po ito sa iba't ibang platforms ng inyo pong mga group chats and classmates po ninyo. By the way, gusto lang po namin kayong imbitahan na suportahan po ang lahat po ng DepEd online
platforms. Nandiyan po ang ating DepEd, nandiyan po ang DepEd ETUlay, and at the same time, may mga YouTube channel po tayo. So again, subscribe and follow po para araw-araw po kayo nanonotify tungkol ating programa Department of Education. So hello po sa inyong lahat. Okay, so nais ko lamang po batiin ang ating mga manonood sa araw na ito. Okay, magandang gabi sa iyo, Miss Rhea Salagarino, sorry. Magandang gabi sa iyo. At muli nagbabalik ang ating masipag na estudyante mula sa San Antonio National High School Parañaque ALS program. Magandang gabi sa iyo, Jeremiah Perez. So, habang tayo ay naghihintay ng ating mga viewers, ay ipagpatuloy po natin ang session sa araw na ito. Okay? Ngayong araw na ito ay pag-uusapan po natin ang makamundong bagay po at impormasyon tungkol sa mga simpleng makinarya o mga simple machines na ating ginagamit sa araw-araw. Kayo ba ay nakakaranas maghiwa ng mga gulay at prutas? Naranasan nyo na bang maggupit ng mga papel? At naranasan nyo na rin bang maghiwa ng iba't ibang sangkap para sa inyong lulutuin? Ayan po ang ating mga pag-uusapan ngayong gabi. Ngunit bago ko po simulan ang ating live session ngayong araw na ito, ay nais ko munang ibahagi sa inyo ang ating objective para sa gabing ito. Alright? Okay. The simple machines, by the end of the module, participants will be able to, number 1, explain how simple machines help us to do work. Gaano nga ba nakakatulong ang mga simpleng makinarya nito o mga simple machines sa pang-araw-araw nating pamumuhay? Ito ba talaga ay sobrang nakakatulong pagdating sa ating pagtatrabaho? Napapaigsi ba nito ang oras na ginugugol natin sa ating pagtatrabaho? Isa po yan sa ating malalaman ngayong gabi. At pangalawa, we are going to demonstrate how simple machines help make work easier. Dito, sa gabing ito, ipapakita natin at sasabihin namin sa inyo kung ano nga ba ang naidudulot ng mga simpleng makinarya nito para mas papabilis ang ating pagtatrabaho, hindi lang sa ating bahay, kundi sa ating mga paaralan at maging sa ating mga trabaho o opisina. Handa na ba kayo, ALS learners, viewers, and student? Alright. Tara na't samahan niyo ako sa gabing makabuluhan na punong-puno ng aral. Again, nais ko pong ibitahan ang lahat po ng ating manonood na i-share itong live session natin. Alright. So bago ko po simulan ang ating pagre-review, nais ko lamang po batiin si John Michael Espiña Zabala. Magandang gabi sa iyo, John Michael. And si Shobi N. Masino, magandang gabi po sa inyo. Nais ko lamang din po batiin ang Alternative Learning System Supervisor ng SDO Parañaque, Ma'am Angelica Libera. Magandang gabi po sa inyo. Alright, so this time ay pupunta na po tayo sa ating review. Okay, so let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in our comment box. Are you ready? All right, so for number 1, this refers to the nearly transparent gases that cover the Earth. Is it letter A, troposphere, letter B, atmosphere, letter C, mesosphere, or letter D, stratosphere? Alright, comment down your answers. Magandang gabi sa iyo, John Anthony Casuco. Salamat sa panonood. Ano kaya ang ating sagot sa unang tanong? Ito daw ay tumutukoy sa parte ng ating mundo na kung saan napapalibutan ito ng iba't ibang gases. Okay? Is it letter A, troposphere, letter B, atmosphere, letter C, mesosphere, or letter D, stratosphere? Alright, thank you so much. Okay, ang tamang sagot natin dito ay letter, that is letter B. Very good, Jeremiah Perez. The answer for that is atmosphere. Lagi nating tatandaan, my dear ALS viewers, learners, and students, na kapag ang hinahanap sa ating katanungan ay simple machines, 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 simple m
parte ng ating mundo na napalilibutan ng mga hangin o transparent gases. Ang tawag dito ay letter B. That is atmosphere. Alright? Magandang gabi sa iyo, Rafael Mendez. For number 2, alright. The layer of the atmosphere that is closest to the Earth is the blank. Letter A, thermosphere. Letter B, troposphere. Letter C, stratosphere. Or letter D, mesosphere. Ito daw ay layer ng atmosphere na kung saan malapit sa surface ng ating Earth or ng ating mundo. Ito daw ba ay thermosphere? Letter B naman kaya ay troposphere? C, stratosphere? Or letter D, mesosphere? Alright, comment down your answers. Naku, mukhang nasabik ang ating mga manonood ngayon at marami ang nagko-comment down. Ngunit, kailangan natin matukoy kung naaalala ba nila ang ating lesson last meeting. Alright? So for the answers for this question is letter? That is letter? Alright. That is letter B. Troposphere. Lagi nating tatandaan na ang unang layer ng ating atmosphere ng pinakamalapit at kasalukuyan tayo ay na-expose ay ang tinatawag natin na troposphere. At pangalawa naman dito ang stratosphere, pangatlo ang mesosphere, at pinakahuli ang ating thermosphere. Alright? Thank you so much. For number 3, we have alright. Climate in the areas far from the equator is generally blank. Letter A, cold. Letter B, hot. Letter C, dry. Or letter D, none of the above. Ang klima daw na malayo sa mga equator or Ecuador ay masasabi natin na mayroon silang A, cold. B, hot. Letter C, dry. Or wala sa lahat ng nabanggit. Comment down your answers. Excuse. Ako ay natutuwa dahil sa nababasa ko sa mga comment ninyo sa ating live ay talagang hindi nyo nakalimutan ang ating lesson from the last 2 weeks. So magaling. Isang virtual clap para sa inyo lahat. So the answer for that, for number 3 is letter A. Check nga natin yung answer. Alright. Lagi nating iisipin na ang klima, kung tayo ay nasa Ecuador, ay nakakaranas tayo ng katamtaman na klima. Ito ay mainit, ngunit nagkakaroon naman tayo ng bahagyang pagkakaroon ng malamig na klima. Ngunit kung ang bansa ay malayo sa Ecuador, asahan natin na sila ay makakaranas ng malamig. Okay? Malamig na klima. Okay? This time, we have number 4. Alright, nais kong batiin. Sila Jan Kasuko, sila Sir Pablo Calao and Shovi, and Jeremiah Ray Reyes. Tama po ang inyong mga answers. Okay, number 4. The Philippines has a blank climate. Letter A, tropical. Letter B, polar. Letter C, subtropical. Or letter D, cyclonic. Ano ba ang nararanasan ng klima dito sa Pilipinas? Okay? Tayo ba'y nakakaranas ng malamig? O masyado bang mainit ang klima sa Pilipinas? Okay, this time malalaman natin ang answers ninyo. Okay? Very good. Ang dami kong nakikita nagko-comment down. Again, sa lahat po ng ating ALS viewers, learners, and the student, maraming salamat po sa walang humpay na pagsuporta sa DepEd ETUlay sessions at ganun din po sa ating alternative learning systems. So maraming salamat sa inyong lahat. So the answer for number 4 is letter? Very good. The answer for that is letter A. Since ang Pilipinas ay nasa parte ng Ecuador, tayo po ay nakakaranas ng tropical climate. Okay?
So, very good. Again, let's have a virtual clap po para sa inyong lahat. Okay, this time ay pagpapatuloy na po natin ang ating pag-aaral para sa linggong ito. At ang ating pag-uusapan ay ang simple machines. Ano nga ba ang machines? Okay? Machines are used to transfer energy, syempre, para magkaroon ng multiple speed o mabilis na pagtatrabaho and at the same time, change the direction of force. Lagi nating tatandaan from the unang session na ating pinag-usapan ay ang isa sa mga magandang naidulot ng ating kuryosidad o mga katanungan sa ating pag-iisip ay yung tinatawag natin ng mga outputs and product. And because of that, nagkaroon tayo ng maraming technology. At alam naman natin na pag sinabing technology, ay ito yung mga bagay na kung saan ay nagkakaroon ng malaking dulot o malaking tulong sa ating mga tao, katulad na lang ngayon na tayo ay dumaranas ng iba't ibang pagsubok. Ngunit dahil sa mga technology na ito, isa ang machines sa kung saan ay naimbento para tayo ay matulungan at para mapadali ang ating pagtatrabaho. So, ang machines ay may dalawang klase. The first one is the simple machine and the second one is the complex machine. Ano nga ba ang simple machine? Ang simple machines are simple tools that multiply the amount of force to make work easier. So katulad ng lagi natin sinasabi na pag sinabi nating simple machine, ito yung mga machine na kung saan tayo ay natutulungan araw-araw. Kasama dito ang mga lever, ang mga wedge, ang mga screw, at kung ano-ano pa na kung saan ating ididetalye mamaya. Ngunit, gusto ko lang po idagdag na pag sinabi nating simple machine, ito ay pang-isang trabaho lamang. Nagkakaintindihan po ba? Ngunit pag sinabi nating complex machines, complex and compound ay isa lang po. So, complex or compound machines are consisting of multiple simple machines in one devices. Kung kanina sinasabi natin sa simple machine ay tumutukoy ito sa mga machines katulad ng mga lever, ng mga wedge, ng mga screw na gumagana sa iisang device lamang. Pag sinabi naman natin compound, ito naman ay yung mga set ng mga simple machines na nakakabit at gumagana sa iisang device lamang din po. Nagkakaintindihan? So again, ano po ang dalawang klase ng ating machine? We have the simple machine and we have the compound machines. Okay? Thank you so much. So this time, pag-usapan natin yung mga kind of simple machines. So, number one. All right. Number one is inclined plane. A flat supporting surface tilted at an angle with one end higher than the other. Okay, it is used in raising and lowering load. So, kung mapapansin natin, pag sinabi nating inclined plane, automatic, ito yung mga flat sheet. Okay, lagi siyang flat. Okay, ngunit tilted or elevated. Ibig sabihin, yung isang bahagi niya ay nasa lupa or nasa pinaka-surface ng ating earth at yung isa is medyo elevated or tilted. Okay? Ibig sabihin, hindi sila pantay. Okay? So, sir, ano pong nagagawa ng mga inclined plane na ito? Marami ang nagagawa ng inclined plane at because of this, mas napadali yung pagta-transport ng mga bagay-bagay katulad ng mga paninda sa ating sa mga palengke, pagdala ng mga materyales o mga bagay from doon sa pinakababa papunta sa taas, okay? At pangatlo, diyan din natin napapadaan yung mga iba't ibang klase ng suliranin katulad ng, for example, tayo ay may kamag-anak na may sakit. Okay, hindi na tayo mahihirapang buhatin siya. Bagkus, meron tayong mga tinatawag na inclined plane para doon natin mapadaan ang mga kamag-anak natin may sakit. Actually, kung mapapansin natin, bigyan ko lang kayo ng konting kwento. Pinaniniwalaan na ang inclined plane ay ginamit ng mga kababayan natin o sabihin natin na mga taong mga Romano. Okay? Kung mapapansin natin yung mga pyramid before, sa tingin nyo ba
nabuhat nila yung mga bato ng talagang buwat-buwat lang gamit ang manpower. Siyempre, nag-isip sila. Isa sa mga naisip nilang platform para mas mapadali ang pagbubuhat ng mga bato ay yung tinatawag natin na inclined plane. Dahil dito, mas napadali ang paglilipat ng isang bagay mula doon sa pagdadala na lugar dahil sa tulong na tinatawag natin na inclined plane. So that is inclined plane. Sir, ano-ano ba yung mga example ng ating inclined plane? Excuse. We have, ito nga po, yung PWD ramp. Okay? Isa rin pong sa mga example natin ay yung mga slides natin. At syempre, itong tinatawag natin mga stairs and ladders. Ito ay mga uri ng inclined plane na kung saan ay halos araw-araw natin napapakinabangan at nagagamit. At dahil dito ay nagtatransport natin ang mga bagay na ating bitbitin from one place to another nang hindi ganong kumukonsumo ng mahabang oras. Okay? Number 2, meron naman tayong tinatawag na wedge. Sir, ano nga ba yung wedge? It is a double inclined plane that is sharpened to an end. It can be used to cut, to lift, and to hold an object. Pag sinabi nating wedge, ito daw ay pinagsamang inclined plane. Okay, lagi yung tatandaan na ang inclined plane ay hindi lang tumutukoy sa mga malalaking bagay. Ito rin ay tumutukoy sa mga maliliit na bagay. So, pag sinabi nating wedge, ito daw ay pinagsamang inclined plane, ngunit ito daw ay mga material na kung saan may mga sharp end. Okay? So, sir, saan po ba ginagamit ang mga wedge? Madalas natin magamit ang mga wedge upang tayo ay mag-slice or mag-cut, syempre, mag-lift o magbuhat, and at the same time, to hold an object. So, let's have first our example. Okay, dito makikita natin, ang unang example natin ay pako. So, ang pako ay isang klase ng wedge na kung saan ay kinakabit natin sa isang bagay katulad ng kahoy o di kaya ng mga semento. So, ang ginagawa nito, ang purpose nito is to hold yung bagay na ating pinukpok para hindi ito masira. Sir, ang blade at saka itong axe ay ginagamit natin para ma-slice or ma-cut yung bagay na ating hihiwain. So that is one of the use ng tinatawag natin na wedge. And lastly, ay meron tayong tinatawag na to lift. Okay? 'Di ba nabasa natin kanina, isa sa mga purpose or use ng wedge is to lift. So sir, paano po 'yun? May mga cases, ewan ko lang po kung na-experience nyo na to, pero may mga cases na kung saan ay hindi natin alam kung paano bubuhatin ang isang bagay na mabigat katulad ng sabihin natin bigas o di kaya yung mga figurine, okay? Gumagamit tayo ng wedge or kahoy na isinusuksok sa ilalim para umangat ng konti. At dahil umangat na siya ng konti, that's the time na pwede natin isuksok yung iba pang klase ng lever, ay ng wedge, katulad ng mga kartilya. At dahil doon, maililift na natin yung isang bagay na yun at kaya na natin siyang i-transfer from one piece to another. So that is the wedge. So we have the examples here, the pako, the blade, and at the same time, the axe. Okay? Let's go to number 3, screw. It is another modified inclined plane used to wrap a cylinder. It is used to secure an object in place by spinning or twisting the screw. Sir, ano nga po ba ang purpose ng screw? Ang screw is katulad ng ating wedge, ngunit ito ay cylindrical in shape. So, ang mangyayari dito is pag ginamit natin ang mga screw na to, itong screw na to ay pagtitibayin yung kapit ng isang material doon sa pinagkakabitan niya para hindi ito mahulog or madulas or bumagsak na lamang. Isa sa mga pinakalagi natin ginagamit dito is pag meron tayong mga electric pan na maluwag, 'di ba? Papapansin natin minsan nagiging maluwag itong mga electric fan na to dahil wala yung screw niya. So, pag nakita natin ganun, automatic ay
natanggal daw yung screw. So, ang mangyayari, magiging maluwag talaga. So, ang pinaka-purpose niya is to tighten or para higpitan yung bagay na, na kinakabitan ng ating screw. Okay? So, sir, ano po ba yung parts ng screw? Meron tayong tinatawag na thread o yung umbok doon sa pinakalabas at pangalawa ay meron tayong tinatawag na pitch. Itong pitch ito yun naman yung kurbadong paloob nandoon na makikita natin sa loob ng ating thread. Okay? So para sa mga examples natin, we have the bottle slip and the bulb. Okay? Sir, kasi sir, ang mindset ko po kapag sinabing screw ay yung mga screw na ginagamit sa mga iba't ibang appliances. So, tanggalin po natin ganong konsepto ha. Ang screw po ay madalas natin makita sa iba't ibang bagay na hindi natin namamalayan ay isang screw pala. Excuse po. Isa na po dyan ay yung tinatawag natin na lips po o yung mga bibig po ng ating mga PET bottles. So, kung mapapansin ninyo, meron kayong makikitang thread at meron kayong makikita diyang pitch. So, ang purpose po niyan, kapag kinabit natin yung mga takip po ng ating mga PET bottles is to tighten at higpitan para hindi po matapon yung laman po ng PET bottles na yun. Ganon din po sa ating mga bumbilya. Kung mapapansin natin, meron din po siyang thread and pitch para po humigpit po yung kanyang kapit doon sa pinakalagayan po ng ating bumbilya. Alright, so we have number 4, should I say, wheel and axle. So, the assembled formed by 2 discs of different diameters mounted so that they can rotate together around the same axis. Sir, ano po ba ang wheel and axle? Pag sinabi nating wheel and axle, ito ay dalawang bilog, okay, na magkaiba ng size, ngunit nakakabit sa iisang lagayan lamang. So, ang tawag natin sa pinakamalaking bilog or tinatawag natin na wheel ay ito yung outside na part ng ating wheel and axle. At itong wheel na to ay nakakabit sa tinatawag natin na axle. Ang purpose nito is para nagkakaroon sila ng sabay na paggalaw. So that is what you call the wheel and axle. Kung titignan natin ang purpose ng wheel and axle, talagang madami. At kung ako po ay tatanungin nyo, masasabi ko na isa sa mga magandang na imbento nung unang panahon ay ang wheel and axle o yung mga tinatawag natin na gulong. Nang dahil dito, mas napabilis ang transportasyon. Okay? Kung dati tayo ay naglalakbay ng 3 araw para lang makarating doon sa isa pang bundok, okay? This time, kaya na natin siyang lakbayin ng iilang oras lamang at hindi na natin kailangan maghintay ng ilang araw pa at magbaon na napakarami dahil napapabilis na ang transportasyon. Pangalawa, mas napapadali yung pagdi-deliver ng ating mga dalahin, lalo-lalo na sa mga kababayan natin na nagbi-business katulad ng paggugulay, pagmamais, at kung ano-ano pa. Kung dati kailangan pa natin sakyan o lagyan ng karton yung mga kalabaw, baka, mga kabayo para doon mailagay sa likod niya yung mga produktong ating dadalhin. This time, through the technology which is the wheel and axle, ay mas napabilis ang ating paglilipat ng gamit from one place to another. So, kung ako tatanungin nyo, ito yung pinaka-the best na talagang na-invento para sa akin. Pero katulad lagi natin sasabihin is marami pang technology na naghihintay na ma-discover ng ating mga kabataan na nag-aaral pa ngayon. So ano-ano nga ba ang mga example ng ating wheel and axle? Siyempre, hindi papahuli dyan ang mga Ferris wheel. Sino dito ang miss na miss ng mag-Ferris wheel sa mga theme parks? Okay, isa dyan si Tutor Chadi. So, ayun. Pag sinabi nating Ferris wheel, ito ay isang uri ng team na palaruan na kung saan ay
napapaandar sa tulong ng wheel and axle. Ganon din ang pagbibisikleta. Actually, sa gantong panahon na may nakakaranas tayo ng pandemya, nauso ang pagbabike dahil nga kailangan natin magkaroon ng mga social distancing sa kapwa natin mamamayan, ay nauso ang paggamit ng bicycle. So itong mga bagay nito ay mga tinatawag natin na wheel and axle. Alright? Number 5. Alright, pulley. Pulley is a modified wheel and axle used to lift loads, apply forces, and transmit power. Pag sinabi naman natin pulley, ito naman yung mga bagay na kung saan ay nagagamit din natin sa pang-araw-araw. Ito din ay madalas gamitin sa paglilipat ng mga bagay-bagay o mga materyales na mabibigat. Okay? So that is what you call pulley. So ano-ano nga ba yung ating parts ng ating pulley? We have the fixed support. Pag sinabing fixed support, ito yung nakalagay sa pinakamatibay na parte ng isang lagayan. For example, we have the semento o di kaya yung kahoy. Then pag sinabing pulley, ito yung bagay na umiikot. Okay? Okay? Dahil ito ay umiikot, syempre dapat mayroong nagpapaikot dito. At ang nagpapaikot dito ay yung tinatawag natin na rope. Dito si rope, siya yung pinaglalagyan natin ng mga loads o yung mga bagay na kailangan natin i-transfer from one place to another. At dahil ito ay dumadaan sa pulley, okay, hihilain lang natin ito para ma-lift up or maitaas yung bagay na kailangan natin kunin. Madalas itong gamitin kapag kapag ang isang bagay ay kailangan dalhin pa itaas. Okay? So that is what you call pulley. Let's have the kinds of pulley. For the first kinds of pulley, actually, my dear ALS student, learners, and viewers, may tatlong uri tayo ng pulley. Sa unang pulley po, pag-usapan natin yung fixed, okay? Tinatawag natin na fixed pulley. Pag sinabi natin fixed pulley, it is hung, making the pulley and wheel stationary in position. So pag sinabi natin fixed pulley, ito yung mga pulley na kung saan ay naka-stationary lang o hindi umaalis at hindi napapaalis sa isang lugar lamang. Katulad ng ating tinatawag na mga well. Okay? Itong mga well natin ay nakakabit lamang yung timba doon sa ating lubid sa isang fixed na location lamang at hindi ito natatanggal. So that is what you call the fixed pulley. Pag sinabi naman natin movable pulley or the second type of or kinds of pulley is the entire wheel and axle of the pulley travels along the rope. So this time, ang gumagalaw naman dito ay yung tinatawag natin na mismong pulley o yung bilog na dumadaan sa ating mga lubid. So itong bagay naman ito is ito yung klase ng paglalagay ng mga gamit or materyales na kung saan ikinakabit natin hindi sa lubid kundi sa mismong pulley natin. So isa sa mga pinaka-example natin dito ay yung pagkakaroon or pagsakay sa mga zip line natin. Kung mapapansin natin dito, ang stationary sa zip line ay yung lubid. Okay? Ngunit ang gumagalaw sa mga pagkakataon na ito ay yung pulley. At mapapansin din natin na nagkakaroon ng pagta-transfer and travel ng one place ay ng isang tao from one place to another. So ayun ang isa sa mga purpose ng ating movable pulley. And last but not the least, we have the block and tackle. Okay, it is a combination of fixed and movable pulley. The fixed pulley pulls the movable pulley. So sir, ano po ba ito? Pag si block and tackle, ito ay a combination ng isang fixed pulley at saka ng isa pang movable pulley. Si fixed pulley, syempre from the word itself, it is fixed, hindi siya natatanggal sa lagayan. Okay? Nandoon lamang siya sa ating pinakalagayan, sa pinakamatibay na pwede niyang pagkabitan. Okay? That is the fixed pulley. Now, ang gagalaw lamang dito is si movable pulley. Madalas itong ginagamit sa mga barko, saan pa? Sa mga
sa mga construction firm and location, okay? Dahil ang mga karaniwan kasing ginagamit to, mga dear als, is kapag ang binubuhat ay mga mabibigat na materyales katulad ng mga bakal, madamihang semento, so on and so forth. So, hindi na kinakaya ni movable, yung simpleng movable pulley, at saka hindi na rin kinakaya ni fixed, na simpleng fixed pulley, yung mga gantong pagkakataong o gantong klaseng bigat. So, ang nangyayari ay kailangan na magkaroon ng combination, and that is the block and tackle pulley. Alright? So, bago tayo tumuntong sa pinakahuling kind ng pulley natin, nais ko lamang banggitin at kamustahin ang ating mga manonood muli. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Nais ko lamang pong batiin si Rafael Mendez, okay? Si Rose Padelio Modiquillo. Si Rose Modiquillo is isa sa mga masugid nating manonood. Nina Abkilan, hello, magandang gabi sa inyo. Dayan Samarita, okay? Magandang gabi sa inyong lahat. So para sa pagpapatuloy ng ating talakayan, ang huling ibabahagi natin is the lever. So it is composed of a straight or bent rigid bar that is free to turn in a part known as fulcrum. Pag sinabi nating lever, my dear learners, viewers, and student, ito yung klase ng simple machines na hindi natin inaasahan na nakikita at nagagamit natin araw-araw. Okay? Para maibahagi sa inyo mga parts nito, okay? Meron tayong tatlong bahagi. We have the resistance, the effort, and the fulcrum. Pag sinabi nating resistance, a force that is being lifted by the efforts. Pag sinabi nating resistance, ito yung load o ito mismo yung material o yung bigat na kailangan nating bigyan ng persa or force para maitaas. Okay? Ang tawag sa force na yon ay effort. Effort is a force lifts the resistance. And syempre, yung isang bagay para na nagko-connect sa kanilang dalawa is the what you call fulcrum. The fulcrum is the fixed movable point where the rigid bar moves. So that is parts of the lever. So this time, tukuyin natin muli ang anim na simple machines. Number 1, we have, para sa ating manonood, ano ulit yung number 1? Ilan nga ba ulit ang simple machines natin? Tayo ay merong 6. Banggitin nga natin yung una. Ang una natin ay tinatawag natin na, syempre, yung padulasan, di ba? Inclined plane. Number 2, yung pwedeng gamitin panghiwa. That is wedge. Number 3, yung ginagamit natin para mas mapatibay pa yung pagkapit ng isang material doon sa ating pinagkabitan. That is screw, di ba? Okay? We have also the wheel and axle. Ito yung mga bagay o simpleng machine natin or simple machines na madalas natin magamit sa pang-araw-araw dahil sa laki ng contribution nito sa atin. That is the wheel and axle. Number 5, we have the pulley. Okay? Ito yung pagta-transfer ng isang bagay ay ng isang bagay from one location to another location. Okay? And lastly, we have the lever. So this time, ready na ba kayo magkaroon ng short activity? Alright, so for question number 1, okay, let's read first the instruction. Let us check what you have learned this day. Choose the correct answer from the choices and write it down in our comment box. Okay, magandang gabi po, Miss Jerry Pansito. Question number 1. What do you call an object? What do work in one movement or one work? Letter A, simple machine. Letter B, compound machine. Letter C, complex machine. Or letter D, electronic machine. Comment down your answers. Magaling, nakakatuwa dahil ang dami-daming nagre-reply at nagsasagot sa ating live. So again, muli ko pong iniimbitahan ang lahat po para po i-share
ang ating live session sa iba't ibang GC po ninyo, sa mga klaseng po ninyo, or maging sa link po ng inyong mga paaralan para mas marami pa po ang makapanood ng ating live session at mas marami po tayong matulungan ng mga alternative learning students and learners. Thank you so much. So the answer for number 1 is letter? Very good. That is letter A, simple machine. Okay, number 2. Which of the following is not an example of simple machine? Simple machine ang tinutukoy dito ha. Again, lagi niyong tatandaan pag sinabing simple machine, ito ay isang klase lamang ng simpleng makinarya na ginagamit sa iisang device lang. Okay, pag ang isang bagay ay ginagamitan na ng isa, dalawa o mas marami pang simple machines, that is compound or complex machine na ha. So our choices for that is letter A, scissors, letter B, plastic bottle, letter C, well, letter D, bicycle. Comment down your answers. Alright. So tukuyin natin. Ang letter A ba ay anong klaseng simple machine? Okay? Sa letter A, si scissors ay lever. Si letter B, plastic bottle. Diba? Dahil meron siyang thread at saka pitch, syempre, considered siya as screw. Si letter C, si well. Diba? Dahil si well ay considered na simple machine dahil gumagamit lamang siya ng iisang simple machine, and that is the pulley. So the answer for that is very good, Jeremiah. The answer for that is letter D, bicycle. Dahil aside from meron siyang pulley, meron din siyang screw. Okay? So letter D natin is also known as compound or complex machine. So the answer for that is letter D. Very good, Jeremiah. Let's have number 3. All right. What do you call a double inclined plane that is sharpened to an end or to the edge? Letter A, inclined plane. Letter B, screw. Letter C, lever. Letter D, wedge. Ano kaya ito? Natukoy ko to kanina. Ito ay mga pinagsamang inclined plane na kung saan ay nagkakaroon ng sharp ending or sharp edge. Okay? Ano kaya ito? Is it A, inclined plane? B, screw? Letter C, lever? Or letter D, wedge? Okay. Thank you so much for the answers. Again, the answer for that is letter D, wedge. All right. Alright, so bago ko po iwanan ang ating session for today, nais ko lamang po ibahagi ang katagang ito na binanggit sa atin ni Albert Hubbard, isang American writer. One machine can do the work of 50 ordinary men, but no machine can do the work of one extraordinary men. So lagi nating tatandaan, my dear viewers, learners, and students, na kahit anong ganda pa at laki ng dulot ng mga machines and technology sa atin, lagi nating tatandaan na tayo mismong mga tao ang gumawa sa kanila. So wag natin hahayaan na tayo ay makulong sa mga teknolohiyang ito. Wag nating hahayaan na tayo mismo ay mapatakbo na ng tinatawag nating teknolohiya. Tayo po, mga tao, ay may mga isip at kaya po nating magdesisyon on our own. Ang mga machines, ang mga technology na yan, ay hindi po mapapaandar nang wala pong tulong ang mga tao. So again, gusto ko pong sabihin sa inyo lahat na maging masinop tayo at maging matalino sa paggamit po ng kahit anong teknolohiya, whether it is a machine, whether it is a gadget, a laptop, at maging responsable po tayo sa mga desisyon na ating gagawin sa pang-araw-araw. Alright? Thank you so much. Again po, nais ko po kayong imbitahan next week
para po sa ating sa live session muli na ating mapapanood tuwing Tuesday po, 6 p.m. At next week po ay magkakaroon po tayo ng mini recognition para po sa lahat ng mga estudyanteng walang sawang at walang humpay na sumusuporta at nanonood ng ating DepEd ETUlay ALS sessions kada gabi ng alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Alright? Muli, ako po si Tutor Chadi kasama ang aking mentor na si ETUlay na muling nagbabahagi ng isang katagang kaibiganin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answers. Thank you! Ang bilis ng oras, no? Natapos na naman ang ating ETUlay online tutorial sa araw na ito. Ikaw ba ay may mga bagong natutuhan? Kung opo, abangan bukas ang ating mga kaabang-abang na ETUlay program. Gamitin ang hashtag ETUlay Level Up. Kita-kits bukas! Nating mundo, di natin inakalang magkaganito. Bigla na lang nagkagulo, ang bulkan ay mag-alboroto. Ang tadhana tila nananadya, bigla ang pagdating nitong pandemya. Maraming bagay ang nagbago, matutuloy pa kaya ang Pasko? Huwag kang mangamba, lahat ay kakayanin basta't nagkakaisa. Tibayan ang loob at sa Diyos ay magdasal. Pagdurusa natin, di na magtatagal. Tayo'y aahon, tayo'y babangon. Pandemya lang ito, Pilipino yata tayo. Tuloy ang Pasko, padayo. Sa pagsubok, tayo'y di bibigay. Sa umagang kay ganda, tayo'y maghihintay. Tamaan man tayo ng bagyo, kapit-misig lang kaya natin to. Kaya pangako ko sa'yo, lahat ay kakayanin basta't magtulong tayo. Tibayan ang loob at sa Diyos ay magdasal.